Hey guys! So ngayon magpapalit ako ng engine oil tsaka gear oil. So yung ginamit kong gear oil is Shell Advance na 120 ml and yung engine oil is RS8 na synthetic 0.8 liters. So una, tatanggalin ko yung drain bolt ng gear oil. Gamit lang ako ng 12mm na socket wrench. So counterclockwise yung pagpapaluwag. Yun lang, kulay gatas na yung gear oil niya. Nahaluan to ng tubig. So habang nagdi-drain pa yan, tatanggalin ko na rin yung bolt para sa refill ng gear oil. So counterclockwise lang pagpapaluwag. So 12mm na socket wrench din yung ginamit ko dyan. Teka, pag-usapan muna natin yung gear oil na nagkulay gatas. Kasi normally, hindi dapat siya magkaganyan. Isa lang ibig sabihin nito, nahaluan siya ng tubig. And nung chinek ko yung mga previous video, so eto nga, napansin ko yung breather hose, eto, naka-expose siya. Ayun, nakalabas. Dapat nakapasok siya dun sa plastic na yun. So ayusin ko muna siya saglit. Kasi yung iba, normally, dyan talaga sila nagre-refill ng gear oil. Pero dapat binabalik din siya dun sa slot niya na plastic, yung pataas. Siyempre, kapag naka-expose siyang ganyan, kapag nag-washing ka or kapag umuulan, papasukan talaga ng tubig. So, dapat ipasok natin dun sa plastic na to. Sa slot na yan. Bale, hindi nga pala ako yung first owner nito at hindi rin yung pinsan ko na pinagbilang ko. Tingin ko matagal na siyang ganyan kasi madumi na yung hose eh. So ayan, okay na. So dapat ganyan siya nakapasok dun sa plastic slot niya para di pasukan ng tubig. So tuloy natin yung video. Next, habang nagdi-drain pa yan, i-drain ko na rin yung engine oil. So gamit lang ako ng 14mm na socket wrench. So ang pagpapaluwag nito is clockwise. Ayan. So habang nagdi-drain yan, tatanggalin ko na rin yung dipstick para malinisan ko na rin siya. So ito yung drain bolt 14mm. So next, habang nagdi-drain si engine oil tsaka gear oil, so tatanggalin ko naman yung sa oil strainer. Gamit lang ako ng 17mm na socket wrench. So, ganito yung orientation niya. So, yung strainer sa ibabaw, tapos yung spring, tsaka yung takip. So, yan. Maganda malinisan na rin yan. So, nalinis ko na yung mga bolts. So, yung bolts sa gear oil. And then, yung bolt ng engine oil, tsaka yung dipstick. And syempre, yung oil strainer, malinis na rin siya. So, habang pinapatuyo ko yung mga nilinis kong parts, pupunasan ko na lang muna yung pasukan ng engine oil. And syempre, yung sa gear oil. And lastly, yung sa oil strainer, linisin din natin. So, pag natuyo na yung mga nilinis mong pyesa or parts, so kabit na natin. Unahin ko tong oil strainer. So, clockwise yung paghigpit sa kanya. So gamit yung 17mm na socket wrench. And next, ikabit na natin yung drain bolt ng gear oil. So yung mahaba yung drain bolt, eto. So clockwise yung paghigpit gamit yung 12mm na socket wrench. Next, lagay na natin yung bagong gear oil dyan sa gear oil refill. So, squeeze lang natin mabuti hanggang maubos. Tapos, lagay na natin yung bolt niya sa refill, which is 12mm din socket wrench gamit. Tapos, clockwise lang din yung paghigpit. Next naman, ikabit natin yung drain bolt ng engine oil. So, ito yung 14mm. So, counterclockwise naman yung paghigpit. So, saktong higpit lang. Ayan. And next, isalin na natin yung engine oil na bago. So, gamit lang tayo ng imbudo, tapos dahan-dahan lang natin isalin para hindi tumapon. Okay. So, punasan lang natin yung mga konting tulo, and then lagay na natin yung dipstick.
Hand tight lang para next time na check natin, madali lang tanggalin. And lastly, i-reset natin yung oil change indicator sa panel. So para ma-reset mo yung oil change indicator at mawala na siya sa panel, eto lang gagawin mo. So pindutin mo lang ng sabay yung select at set button hanggang sa mag-blink yung oras. So para mag-blink yung sa oil change indicator, press mo lang yung set button para lumipat siya. So una sa hour, pupunta sa minutes at mapupunta sa oil change. So press mo pa ng isa para ma-set mo kung ilang kilometer siya lalabas ulit. So para mamili, press mo lang yung select button. So sa akin, isi-set ko siya ng 1,000 bago siya lumabas ulit or mag-indicate ulit. So 1,000. Pag napili ko na, press ko lang yung set button. So napapansin mo sa panel, andun pa rin yung oil change. So ang gagawin mo, patayin mo muna yung ignition. Switch off mo muna. At bago mo i-on yung ignition, press and hold mo muna yung set button. Bibitawan mo lang yung set button pag nawala na yung oil change indicator. Ayan, wala na siya. So yun lang guys, maraming salamat, bye bye.